Subscribe to my channel! Subscribe to my channel! Magandang umaga sa inyong lahat. Ako nga pala si Utang, na taga Magdagoog, Habonga, Agusan del Norte. Narito ako ngayon sa Kadusanang Istasyon, mga kadusanan. Inay, bakit nararamdaman ko sa bahay na parang wala akong silbi? Ginagawa ko naman yung mga utos niyo, Inay. Kahit mahirap yung trabaho sa bahay, ginagawa ko iyon, Inay, kasi gusto ko maging masaya ka. Kahit wala ng mga trabaho yung mga kapatid ko, ako na ang umaako sa mga trabaho nila. Hindi ako nagrereklamo. Pero yung masakit, Inay, ipinadaman niyo sa akin na hindi niyo ako mahal. Nagsiselos ako, Inay, sa mga kapatid ko na sila yung mga paborito mong anak. Kahit na ipinapakita ko sa'yo na sundin yung lahat ng gusto mo, Inay. Nasabi mo na mag-aaral ako mabuti. Kaya ako nakapagtapos ng pag-aaral. Dahil gusto ko na maging proud ka pagdating ng panahon. Pero bakit naramdaman ko, Inay, na parang baliwala para sa iyong lahat ng mga paghihirap ko. Naalala mo ba, Inay, nung graduate ako ng college, naging summa cum laude ako. Pero hindi ka umattend. Doon ka umattend sa kapatid ko. Anong naging kulang ko bilang isang anak sa'yo, Inay? Ginagawa ko naman yung lahat para maging proud ka sa akin. Pero parang naramdaman ko, Inay, na parang kulang pa rin sa iyo. Naisip ko na nga, kung anak mo ba talaga ako, na parang ampun mo lang ako, Inay. Ano bang naging kulang ko, Inay, para mahalin mo ako? Para maramdaman ko naman yung pagmamahal ng isang ina na kailanman hindi ko naramdaman. Na parang hindi ako importante sa'yo, Inay.
Inay, kung naririnig mo man ako ngayon, Inay. Sana naman, Inay. Ipadama mo naman sa akin ang tunay na pagmamahal ng isang ina. Kaya nga, narito ako ngayon sa kadusan ng estasyon. Kasi, wala na akong ibang mapuntahan. Inay, please. Please naman. Kailangan ko yung pagmamahal ng isang ina. Ipadama mo naman sa akin, Inay, na importante ako sa buhay mo.